Ten. Ang sakit ni nanay, sleep. Ano ba yan? Slip disc po. Sleep disc. Oh. Kaso, wala nang laman yung likuran niya kasi matagal nang ganyan. Wala siyang laman. Apa na ba, nanay? Dapat ginawa ko isang taon. Para makalimutin ko na lang. Paano magkakaroon ng laman yung sleep disc ng nanay mo? Every morning maglalakad siya. Hindi bababa ng 3 minutes. Hindi bababa ng 3 minutes ang paglalakad niya. Babalik ulit yan. Matagal pa naman niya mamamatay. Nakakalakad na nga eh. Pero lagyan mo pa rin siya ng tungkod. Kasi baka mat-balance siya. Yung tungkod lang pang alalay lang. Meron. Oh, hindi na yan sa sakit. Sleep disc kasi sakit mo na eh. Salamat. Hindi ko na nakuha yung lakad niya kanina. Paano ba siya maglakad kanina? Hindi ko na po kasi inaalalain. Hinalalayan no? Meron. Parang inaano niya po sa flooring niya. Paa So, niya. pag naglakad ka, nay, Hindi ka stroke na ha? Anong sakit niya? Nakita mo kanina? Slip disc. Yun ang sakit mo. Salamat. Okay na yan. Pero, hindi bababa. Pahingay mo muna siya, ha? Magkakaroon na naman yan, ay. Kasi matagal na siyang natatagtad. Para ka muna niyang buntis. Every morning maglalakad ka para yung mga manas mawala. Baliktad yan. Para magkaroon ng laman. Para mga ugat mo, nay. Para yung mga ugat mo naglalaro. Ha? Salamat sa inyo, ha? Thank you. Sir, bye-bye. Salamat. Thank you. Oh, thank you na. Salamat. Sumunod daw, nay. Oh, pahinga ka muna. Pag sinumpong, natutusok. Kasi yung sleep disc, iba yung sciatica nerves. Number niya. Mas masakit yan. Para ka talaga parang may tumutusok na hindi mo maintindihan. Sa pagiga, sa pagupo, hindi mo maintindihan sarili mo yan. O ngayon, nakakaupo ka na mayos. O, komportable ng pet mo. O, kanina, kala ko, kanina sabi niya, Apo, tulungan mo na ako. Naawa ko kanina sa kanya. Gusto ko sana siyang isingit doon sa magkakasunod. Kaso madaling araw kasi sila nandito rin. Kaya hindi ko rin kayo isingit ng diretsuhan. Akala ko sinasaniban. Kaya ka tinanong ko, sinasaniban ba nanay mo? Hindi pala. Salamat. Bye-bye.